Magandang umaga po. Andito na naman tayo para mag underwater cleanup. Nasa 2 weeks na rin ako hindi nag underwater cleanup. Sigurado marami na naman basura ngayon. Sarap, mainit na ang tubig. Pero medyo ingat ako ngayon at marami na rin jellyfish o salabay. Kaya nakabalot na balot ako ngayon. Legging saka ito rash guard para medyo safe tayo. Okay, tara.
Ayun, ang dami kong napanguha ngayon, mga basura. Bigat, ang dami ngayon. Ayan, sana naman yung mga pumupunta rito tinatapo ng sa tamang tapunan ng basura, yung mga dala nilang mga ginamit nilang basura. Okay, dyan sa tabi yan, marami pa rin basura, oh. Pero may mga naglilinis dyan. Pero dito sa underwater walang naglilinis dyan. Kaya ngayon medyo marami ako nakuha ngayon. Okay, naibigay na natin o naitapon na natin sa tamang basurahan. My friend, you watch YouTube ba? Dami niyang basura, oh. Ayan na. Camera? Yes, camera. Say hi. Hi to your family. You're from? Nepal. Nepal. Ah. From Nepal siya. Okay, thank you.